So alright mga Kasiwa Nation, no? Dito pa rin tayo, Zero One Moto. Daily vlogs pa rin tayo. Ayan, nakita nyo, 50% na tayo tapos sa shop, sa renovation natin. Ayan, may ginagawa pa doon. Ginagawa pa dito. Tapos Evo helmets, nandito pa rin. Horizon helmets, shifter, bearing muffler. Pero, performance upgrade naman tayo dyan. Tapos ito yung mga ilalagay natin. Siyempre, pag performance, usapang panggilid yan. So ito, panggilid lalagay natin. Abocado, tsaka 4S1M na lining, abola. Tapos may bell tayo ng abocado na natanggal nga yung kulay, pero bell ng abocado yan. Tapos CBT, ating 1200 RPM na center spring. Tapos bago nating suspension, yung KYB. Yan, original Yamaha yan. Kung maaalala nyo, yung Aerox sa ibang bansa, ang shock nila ay ganito na, as a stock. Pero sa atin, ganun lang. So, papalitan natin ng ganito para may extra bounce na maayos ayos. Kasi yung stock talaga, notorious sa sakit sa likod eh. Tapos, shoutout ulit sa BMAC. Dahil dito sa Zero One Moto, hindi lang naman B-Lane muffler ang meron dito. Meron din tayong R9, meron tayong BMAX, meron tayong B-Lane. Magkakaroon din tayo ng K5, tsaka iba-iba pang brand. So, basta muffler, Zero One Moto lang yan. So, may BMAX tayo rito. So, itong BMAX na to, pinadala sa akin para i-testing. Dahil ito yung bago nilang design na merong removable na DB killer. So, yung BMAX ko na yun, yun yung Gen 1. So, ito yung Gen 2. According dun sa mga data na pinasa ko sa kanila, tsaka mga request ng customers, ito yung nabuo naming BMAX na muffler. So, ayan, buksan natin ngayon yung BMAX muffler natin. Tingnan natin anong pinagbago nito. Yun! So, pag bumili ka ng BMAX, meron na ring sticker, parang B-Lane. So, tapos, syempre, ang elbow na may logo ng BMAX. Ang kinagandahan kasi dito sa BMAX, parang power pipe to. Kasi hindi naman lahat gusto ng B-Lane eh. So, yung iba, naka-BMAX tayo rito. Ito naman yung pwede natin ipangtapat sa mga chicken pipe, yung mga power pipe. Yung mga silent killer na sinasabi nila. So, ito yun. Ayan. Tapos, ito, removable. DB killer. So itong si BMAX na to, tahimik na to. Pero kung gusto mo pa mas patahimikin, meron pa tayo nito. So sa sound check natin ngayon yan, pinagkaiba ng walang DB killer sa may DB killer. Tapos syempre wala ba ibang gagawa, si master pa rin. Game, tara, start na yan. Excited na ako na magiging tunog eh. Rack it up, I gotta build up the bank to make me a safe house. Shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. F***ing my posters, say now, I've been humble too long. Ayan, salpak na natin without DB killer muna. Sige, patutugin mo pre. Malalim ang tunog ah. Medyo may kalutungan ha. Sige, try natin yung with DB killer naman. So ayan, may DB killer na. Oh, ganda tunog ha. Ganda tunog. Maganda yung tunog, gusto ko yung tunog. So nawala yung malutong na sound magmula nung nilagyan ng DB killer. So mamount na natin yan, lalock na natin. Mamaya maya magte-test drive tayo, titignan natin yung power output niya. Kasama ng panggilid syempre. Kasi nga mga Kasiwa Nation, ang pagpapakabit po ng muffler, lalo na sa scooter, hindi lang po basta-basta muffler. Kailangan kung ano yung timpla ng muffler natin, kailangan makatimpla rin yung panggilid natin. Kasi may nagsabi, ang muffler mo sungaw, ang number one solution na ganito, lalo na sa scooter, is panggilid. Tsaka kahit anong muffler po ilagay natin yan, magbabago po talaga ang timpla niyan dahil ang panggilid natin nakatimpla sa stock. So papalitan natin aftermarket kasi yung exhaust natin aftermarket na rin eh. So dapat ang kapartner niyan aftermarket na CVT na rin. Kabit niya master with DB killer.
rack it up, rack it up. I gotta build up the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up. She got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up. I got some gas.